Hello mga guys! Ngayon ituturo ko naman sa inyo kung paano magluto ng beef tips. Para siyang beef stew style. Pero iba to siya kasi yung beef stew, mayroon siyang potato. Ito wala. So, yun ang lulutuin ko ngayon. So, ito yung mga ingredients natin. So first we put the salt, the 1/2 teaspoon of salt, and 1/2 teaspoon of salt pepper. So mix into the beef. To search the meat. Stir lang natin sa lahat. Parang stir lang siya ng konti. Yan, ko na siya. So, yan. 2 teaspoon of oil. So, just gonna put the onion. Yan, I'm going to put the all bell peppers. Now we're gonna put it back the meat. Then we're gonna put, this is the Worcestershire. Then the soy sauce. And we're gonna put the carrots. Yan. Then we're gonna put 2 cups of water. Yan. At saka, hintayin na lang natin siya na matender yung meat na ginamit ko kasi siya, sirloin. So, tender na siya konti. So, na lang, maghintay na lang tayo na maluto tong carrots. So, I'm gonna put the beef cubes. Takpan lang natin ng mga siguro mga 10 to 15 minutes. Masarap siya at easy lang siya gawin. Now, I'm gonna put the flour that I put the water. Just to, lang siya, parang pang thicken.
lang natin ng mga 5 minutes. Ayan, luto na.